niya katawakul, mangoripan Allah subhanahu wa ta'ala. Naigira dia ini dipamagusay ng mga ulama tanu. Na adin apad ang mga masala bitir akinanglan nakasabutan tanu si sagyang kaya katawakul. Ino, so di kanggel baka ko sabab. Di kaplulu ba ako kamapian. O di nakapananggilain ka kunganin apa kabina sa pakamurala. Na ino banian pagkasurang so katawakul ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ada mga tao aso piyaka sobra so sabutirang ko katawakul ko Allah subhanahu wa ta'ala. Piyaka diran so kanggelebag sa sabab. Misubra so sabutirang ko katawakul. Tibulog tingin na priskiyang Allah, na priskiyang kanyan, na piyaka muumplak sa walay. Piyaka diran so sabab. Na diran tanto asabuta, diran matitu, diran matanto, so titu akatawakul ko Allah subhanahu wa ta'ala. Miya kaysa na sa Umar bin Khattab, na miyuman yan sa masjid, yan kay sakataw, abarasin ba? Ad na pamilya niyan na dipkuyagan. Ini si Umar, tigay na, hey, pagari ko, na ino kay ni unong si sa masjid. Na inangin na, diyan ko tataw, diyan ko manusia na dindi ngalabag sa simba sa sulda masjid na ini si Umar bin Khattab. Tingin na diyan kun kailangan ubakop kuyagan kapapasad no Allah subhanahu wa ta'ala sulangon tama na mapamagyan no manusia. Na inisag daw Umar bin Khattab. Tingin na ribat so sabut ka. Madadadag makasisilay so panarima ka. Kau katawakol manunumpang ko katawakol. Kagitigin na sulangit na hindi paguran sa bulawan. Agupira. Bangka naman nagsukatiru Allah tigina fa idza qudiyatis salah fantashiru fil ard wabtagu min fadlillah. Igira tigin na initindig susambayang tigu Allah subhanahu wa ta'ala. Na sagong parakan o kulupa. Na pelulubaan yung sulimu Allah subhanahu wa ta'ala. Benar na panggalabag ka sa simba. Nagutatawakul ka ku Allah subhanahu wa ta'ala ugay na din ka pagkada aso sabab. Kagi aso sabab na sarta o katawakul. Biyalo yung sarat o katawakul so di kang galabag ako sabab. Ikadua mabuha klase o mga tao amya kasila so sabutirang ko katawakul. Na benar na pinggalabag kirang so sabab. Ugay na miya nubraso, panarimay lang ko sabab, taman sa piyakadiran, so katawakul si Allah subhanahu wa ta'ala. Misumarik siran si sagyang kaya di kang galabag ako sabab. Ako pa kaya kasabapan sa kadikapan ako to, ko Allah subhanahu wa ta'ala. Benar na panggalabag ang tanong so sabab. Ugay na di tanong magpakada so panarima. Aapian to na ni sabab papinggalabag ka. Na ulimu taguan mo Allah subhanahu wa ta'ala sa baraka. Ulimu makamuayan so kapaar, kapag kagagaw Allah na di pagkamuayan, naging kaiyaman ninyat ka, masisinganin ka kamapian. Paginom kay baratin sa bulong. Akpadsi ko ka, di kanggalabag ako sabab, ay giraw pa mamasusugat ka apan nyakit. Napiyakir ka wagam Islam, apanggalabagan ka susabab, paan ka makapiya. Katigo Nabi sallallahu ma'anzalallahu da illa anzalallahu dawa. Da ini turun wa Allah sakit. Inunta sa tirunan wa Allah subhanahu wa ta'ala sa bulong. Fatadawo tigo Nabi sallallahu na pelubahan niyo sunganin akaipa kapian niyo. Ugay nagyang ko to kapanggalabag ka tanong ko sabab. Kapag inong tanong sa bulong, nakinanglan na di tanong isirig. So kapakapia tanong si sagyang kaya bulong. Pag inong tanong sa bulong, kamatag sabab. Naguaya panarima tanong, naguperati ang tanong, nayabu pakapya, pakabulong na sa Allah subhanahu wa ta'ala. Matagban sabab, pag yan kay mga bulong, mga doktor, ayat ito pakabulong, nagupakapya na sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ugay na di magkapakay, ubatan ibagag sa sabab. Ating tanong, tawakul, tibulong ka patay ka na, di nga pagalibag sa sabab, agkapakay pakapyang ka.
Kinanglan nagyo ko tatigiran balansi so gikitano di kang kipkuwat ng tano si ko pedasimbak wallah subhanahu wa ta'ala. Laboron pa magyang kaya katawakul. Kaso katawakul nagalaba ko puso. Ugay na siyaratan o agama Islam, tawakul ka din si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ugay na din ka pagkada aso sabab. Nasukman si ko kapanggalaba ka nga ko sabab, na kinanglan na maparati ang agyang kaya sabab, na matagban na sabab ayat titu. Ayat titu papaar si ko lang wantaman na so Allah subhanahu wa ta'ala. Si ko kamapian na si ko mga pakamuralan na langon din na pakamoy inunta sa kabayaw Allah subhanahu wa ta'ala. Gina ni titu amana katawakul manguripun Allah. Miya kaysa na sa hadith si Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maliw tanong sa mga pedadalil. Apun sa hadith amanunumpang aso di kang galabag ako sabab malagit so di ka pluluba ako kamapian. Nagusto ka pa ng gilay kumarata. Laburo na diyan kaya ka pa ng gilay kumarata. Kay man to na kiyo kumano sabad. Aw po din na social distancing. O di nakapunang gilay kumarata, tigiran ini kalakiran sa COVID. Napupawingan nila sa mga ulama. Magitano sa pada mga dalil as manunumpang. Apun sa hadith, ako mga galap ako mga sahaba. Nasira ni Tito mala tawakul lagu malayakin si ku Allah subhanahu wa ta'ala. Nya kaysa na sa katamama miya ko Nabi sallallahu alaihi wasallam anna untanian ya Rasulullah anto ni kidiyang sagyang kaya untaaken pagiktanaken naguwa ko tawakul anta kamuka naken tawakul akan si ku Allah subhanahu wa ta'ala tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam ikating ka naguka tawakul ayab kasabutron na anang gagalabag sa sabab andi mada sa untakan at ikatakan na ugabu tawakul sarigan na kadin ku Allah subhanahu wa ta'ala. Sirakan na kadin ku Allah subhanahu wa ta'ala. Saram yang galabag kaso sabab. Tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sa manuto na miya karerya gadalin. Aso di kang galabag ako sabab. Kapanangilay kumarata na kanaba makasusupag si ku agama. Kanaba niya kebulangan. Kesupag yang kaya katiwakul. Si ku Allah subhanahu wa ta'ala. So Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nagusto mga sahaba niyan. Naigiraan na miya din akatidawa. Si kumasairan. Lango na akatidawa miya din. Namya adin na pesulut siran sa diram, meraraben siran, pesulut siran sa raben, shield dagu armor. Baya mana to na da kalakiran da yakinirang ku Allah subhanahu wa ta'ala. Baya mana to na kalakiran sa mga musyrik. Baya mana to na da yakiniran kalakiran sa kapatay. Di kagi ini susugu agama Islam. Isusugu Allah subhanahu wa ta'ala. So di kapanggalaba ka, kakuha ko sanggila, o baka kamuralay. Kaya giting wala tulko bi aidikum ila tahluka. Bani tagwa ko kung mga ginawa niyo, sunganin na pagkabinasaw. Bani yung galaba ka, sunganin na pagkamurala, pagkabinasa kung mga ginawa niyo. Sa manuto na isusugo so ihtiyat, kapananggili kung nganin na pagkamurala. Datar mamu, diyan kaya mamubatad tanong. Amya kalala adalin. Si kumasa Umar bin Khattab ay kadua khalifa si kumasan yan. Na miya adin mamuso pembetulan sa taun, pandemic, virus, si sa Syam. Ay pembetulan sa Syam na gia Palestine, gia Jordan, gia Syria. Si Umar bin Khattab, na miya si malaw niya na sulid sa Damascus. So kaya pa kung mayroon sa Palestine, nakiyato kawan niya na giyang kaya Syam na tanto din, giyang kaya Damascus, Syria, na tanto din na miyaka dayamang. So pandemic, virus sa taon, na pumutuan mo sa taon. Na tinimuyan sa mga sahaban yan. Na mimusawira siran, tunay suwantano, sultano ang takadi. Na miya dua pangkat sa mga sahaba. Ana guminiraw kaya na, ya umana sumultano, tabangan tano sa mga pagaritano. Tibulo ka kesugatan wa sakit, kesugatan wa sakit. Tingnan mo yung tay sa sahabi ya Umar. Miya nagakan sa Nabi sallallahu alaihi wasallam apiteruyan. Aupun masugat so inged na taon, sakit a pandemic na bakarun sul. Na umasugat so sakit, sumasugat so derpa sakit, andudong kanurun na bakanurun liyo.
Kat sanggila sa ba makadayamang so, bero sa padaingad. Suguan niya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Uriyan niya namiyag istikhara sa Umar na tigyan na imanto na ayam yatangkad. A desisyon na ditanusod sa Siyam. Adna mga sahaba, agumin na raw ko Umar, ya Umar, afirara min qadarillah. Hey Umar, pamatigay na palaguyan ka sa qadar Allah subhanahu wa ta'ala. Lawan sa panggiraw ko Umar, ya Umar, nati inutano di sulda, tibo luga kasugatan, kailangan tano mga pagaritan. Datal mo pa magyan kaya mga sabat, tabiyo pa ma. Apawangan nila sa mga ulama. Ay gira piru-guru ko diran, subatan, namitad siran sa fatwa. Napapakarataan niran. At gira na inikalakiran sa pandemya, yan kaya mga ulama tano, astagfirullah. Na inangina, sa ebu sabab, kaya din nagyan kaya mga sambagiran o mga fatwiran, na sanggiliran, sisagyan kaya makadadari mga panyakit. Natigo umara, nafirru min kadarillah ila kadarillah. Dito kumaungan na asambag. Pelaguyan tano so kadar na si tanubog man sungko kadar Allah subhanahu wa ta'ala. So kapananggilain ka ko sakit, ang nakadar to Allah subhanahu wa ta'ala na sungka ko derpa, akasiap kau na ginawang ka na kadar mamuto Allah subhanahu wa ta'ala. Kagi so kapananggila ko sakit, tigo Umar, na isasaratanan, padanan si ko katawakul ko Allah subhanahu wa ta'ala, kenaba niyan pagkabinasa. Kenapa niya kesupak? Kenapa niya kesurang? So katawakul ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kenapa tani pagkalak susakit? Dini mi anak tanog yan sa bada, ini kalakinan susakit na tignan na siya ni makapanakuto. Kenapa tani pagkalak susakit? Di mo ka pananggilay tanuron. Katatak na ko mga puso tanong, agya sakit. Ap tito yung makadadiyamang. Hakika. Tito yung na makadadiyamang. Sa intero dunia. Ugay na suka pananggilay tanuron na kanabatan ni pagkalak kabidat. Mana ni na kanabuto tito pagkabinasa kaya tito pagkakaid. Pagkapatay na so Allah subhanahu wa ta'ala. Tabiatan nagyan kaya pagkarataan niya na susabad ang mga ulama, mga ustad. Ugay na di mo kabablagan sa bulong. Sa manuto na apiapismus ka, aswak, ipawin ka kung mga ulama, na di nga mo din galabakan. Ay mo isumbakan na tiga so, kapaginong sa bulong na sabab, datar mo kaya kapanang gilay tanong, sisagyan kaya makadede mga panyakit. Fir minal majzum firara kaminal asad. Tigo Nabi SAW, palaguin ka tigin so sakit, sa dataro kapalaguin ka, ko murala o din na kabinasaan o arimaw, tigo Nabi SAW. Mga dalilay. Mga dalil so sabab, kakuha sa sabab, dataro pa mo di ka pluluba ako kumapia, nagu ka penanggilay kumarata na kenaban yan kebinasa. So katawakul ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kapaya anda niya kaswarak tano, apa ipendalil yan pa ma. Yung ito hadithu Nabi SAW, la adwa. Da tigyan na adwa. Ayat tigyan na mana adwa, nagyong ko ito sakit at pepenugalin. Na anto ni kapagusya tano pa masisagyan ka iya mga dalil. Diyan ka na nabasa adwa miyalo sa hadith. Naginan so panarimaw mga Arab si kumasa o Nabi SAW. Asaba ada mga Arab. Aya panarimayran na susakit ta adwa na ayat ito pagpakakaid. Ayat ito pagkamuralak na basu Allah subhanahu wa ta'ala. Nagiti piyakadaw Allah, piyakadaw Nabi SAW. Na nabatano ng paparatiya. Paparatiyan tano ad na sakit. Apo penugalin. Ugay na so kapapanugalin yan, kapakahawan yan, na sini sa takdiru Allah subhanahu wa ta'ala. Kaanati ko Nabi SAW, la yuradu mumridun ala musih. So atigin so pagkasakit binatang ayam, na din yung pesugan si ayam kenapa pagkasakit, kakapakay kasabapan sa kasakit agyan ko ito mga pangangyaman, ada gedaman yan, ada sakit yan. Sama nuto na ini sugu Nabi SAW, so di kanggal pag ako sabab, kapananggilai kumarata. Na kenapa ini pagkabinasa ko katawakol asara at ito paparatian tanu. Paparatian tanu.
Ayat itu apakabina sa pagkampiyan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim wa nafa'ani bima fihi minal ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim.